that something to do with what's happening here in KOJC? Ah, uh, hindi siya nalalayo, no? Kasi tingnan mo, ha? Uh, May nagpalit ng chief of police. Pagdating ng June, uh, July, wala pang ano, uh, katapusan na ng May yun, eh. Nagpalit. Tapos wala pang apat na oras, nagpalit. Tapos wala pang dalawang oras, pinalitan na naman. Kasi uh, ako, I can only surmise na yung mga pinalitan ayaw sumunod. Kung ano man yung gusto nilang ipagutos. Kasi walang dahilan eh. Para palitan mo eh. Nilagay mo, di ba? Pinabiyahe mo, magmula kay Sun City si Colonel uh, Patay, tumlumi pa dito. In less than four hours, pinalitan siya. Bakit? Kasi bakit siya inasign dito? May special uh, ano eh, assignment eh. I can only think na yung pinagagawa sa kanya, ayaw niyang gawin. So, pinalitan siya. Tapos si Colonel Butil, Butil ba pili doon? No? Yes. Oh, siguro, ganun din ang instruction. Sinabi rin siguro, hindi po pwede, hindi niya kaya. So, pinalitan. Ang pinadala rito, yung taong uh, sangkot sa kamatayan ng labintatlong tao sa Timunan, Quezon. Ha? Huh? At uh, Mamamatay pa ng mga pulis o, o hindi ko nga alam kung paano nakabalik ito eh. No? Kaya lang, uh, tingnan natin, no? Ay hindi naman, ako ay, I, I have high respect sa mga miyembro ng Davao's Finest. Ha? Yung mga lahi, yung mga iniwanan, nila Luis Santos, nila Erning uh, Makasayit, no? mga matitinong pulis na nagkaroon tayo dito. Kaya I'm sure they will not allow it. The good policeman of Davao will not allow na uh, sila ay yung kanilang naipundar, yung ginawa nilang goodwill sa tao. Respeto eh kukulapulan pula ng uh, kulay puti. Sabi nga ni attorney whatever uh, white powder <laughs> ah, ang ikulay nila dyan, eh, hindi natin papayagan yun. Yes, I, I'll, I'll just get the same question with ka, Eric. Yes, same question. Yes, same, yeah, same, same question. question. Ako mas i-expand uh, ko yung explanation dagdagan ko kay uh, Brother uh, Jason. sa The bigger interest in Davao City For Marcos Jr. and his minions, goes beyond Pastor Kiboloy and Kingdom of Jesus Christ. The real interest here is to paralyze the influence and the fighting will of Rodrigo Duterte, Sara Duterte, Baste Duterte. Which, Brother uh, Franco, sa tanong mo, tanggapin man o hindi ni Rodrigo Duterte ni Sara Duterte at ni Baste Duterte, they are now the symbol of opposition. in this country without admitting it by themselves or without the people designating it to them, kinikilala sila na simbolo ng oposisyon at leader ng oposisyon, especially ang Dabao. So sa tingin ko, it is a prelude doon sa sinasabi nating full-scale implementation of police state or police control in Dabao. Ang sinasabi ni Atty. Topacio kanina, it's all about martial law but the name. Ibig sabihin, wala lang, dinideklaran na martial law, hindi nirespeto ang mayor ng Davao City. Whether Duterte ng ni Baste, mayor siya elected yan ng taong bayan ng taga Davao. at siya ang ama ng lungsod na ito, subalit so, may dalawang abogado dito, under the local government code, dapat kinukonsulta yan at siya ay may dapat properly coordinated ang mga movement ng mga police at deployment. Hindi siya kinikilala as mayor. Ikumpara e, kaya Balos at kay Marville, mas mataas ang otoridad ni Basti Duterte kay elected ito as mayor. Pero hindi siya kinikilala as mayor. So ang sagot ko noon sa tanong na ito, are they having bigger interest and intent sa pagkakaroon ng regudon di amor nila ng mga pulis at pinaglalaruan nila ang mga chief of police at mga pati precinct commander ang nakikialam kamkrami dekorasyon lang si General Torre ang mga city direct walang wala siya din hinilagay lang kawawa itong police general kilala natin ito matino sana ito pero siya ay ginamit na flower base lamang para may masabi na may regional director ng police ang nagdesisyon si Barbel si Abalos Bar -baro, Bar -baro. Oh, si si Corporal. At siyempre, ang konsultasyon niyan kay Bongbong Marcos lahat. Siyang overall commander. Ang nakakabahala nito. Kasi kaninang alas 6 ng hapon, nakareceive ako ng information. Ito, Sir J. Na nagsasabi na hindi 1.8 billion, kundi ang tanong niya, ito, retired general ito. ito. Sabi niya, matinong general ito. At Binonte ko nang ibigay ang hint, no? Baka ma MC ka na naman. <laughs> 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 ang sabi niya, ka Eric, hindi kaya ito ay paghahanda para i-eliminate na rin si Rodrigo Duterte without him, Sara Duterte, and Baste, and Pulong, and the rest of their uh, circles will now become paralyzed. Ang binabanggit niya yung ICC. The American deployment of troops in Davao without admitting by the government at ang paglipad ng mga military-grade drones dito, ang US ay not member ng ICC. But under the practice, they cooperate with ICC if the interest warrants their need. Kung ang interest ay para sa kanila, pakikialaman nila. Pero pag hindi para sa kanila, they do not recognize or cooperate with ICC. That's a fact. Like sa Israel, ayaw nilang pakialaman ng ICC si Netanyahu. Kasi 'yun ang tao nila sa Middle East. At 'yun ang tao nila laban sa mga Islamic uh, con uh, conflict nila sa Middle East. Pero pag hindi sa kanila, like si Duterte, target nila 'yan na neutralize so that there will never be another Duterte to be president of this country. Problema kasi nila ang kagaya ng liderato ni Duterte. So itong nangyayari sa Dabao ay preliminary and intramural practice nila ito. Kung paano nila i-handle ang isang sensitive massive operations of collapsing totally the influence of the Duterte and hitting in and hitting Duterte right at the head of the headquarters of the Duterte in Davao. They will not succeed because they yeah, tried it already. Correct. Eh. Yeah, correct. Ginawa na nila yan ito ng Amerika. Pinagpasabog sila sa Sasa, mm -hmm. nagpasabog sa airport. Hanggang yung nagpasabog, sinabugan din doon sa hotel. Oh. <laughs> Kaya ano, hindi, hindi, oh. ano, may may kwan eh, may, may curse sa Amerika itong Davao eh. May sumpa. Oh, may sumpa. Oh. Kasi ang, ang, ang nakakabala, Sir Jay, the, huwag sana mangyay, the bloody situation and if mag-go of hand and out of control ang digma-digmaan ni Marcos at panggigipit sa Kingdom of Jesus Christ at lumaban, hindi ko sinasabing lalaban kapag napuno ang mga individual members nito at mga taga-dabaw na nag-observe at magkaroon ng kaguluhan, yun ang inaantay nila. Yung total crackdown to collapse any semblance na may rule of law at ikokontrol ang lang Eh, huwag ka mag -alala. hindi mangyayari yun. Kasi lindol lang katapat niyan. Oh. Malay mo, sa 22. Di ba? Lumindol, lumindol na nga Sultan Kudarat eh. 7.1, di ba? Yes. Sa Ilocos Norte 4.7. Mm. Oh. Sumasabay na sa panahon eh. Oh. Ang basis kasi Sir Serjano, ang isang gobyernong wala sa katinoan ay pwedeng gumawa ng desisyong kabaliwan. Okay. Out of desperation to consolidate and control power. The only threat for the Marcos government to control power mula sa kanya sa pinsan niya intregnum papunta kay Sandro Marcos ang balakid niya na yung pagkakaroon ng mga Duterte in the political landscape, in the political horizon. Yun ang gusto nilang iwala. At yun ang hindi mapigilan nila, yung urge to control power. Sobrang pagkaganid at gahaman sa kapangyarihan na nalasap nila at nalasing ng maaga. Ang kawawa dito ay sakripisyo ang kingdom of Jesus Christ to justify higher and more intense state oppression and terrorism in the guise of quelling and suppressing Lol a uh, breakdown of law and order in Davao na sila din ang nag-create. Pwedeng magkaroon ng bombings? Yes. Pwedeng tamna ng granada ang paligid nito at pasabuga nila at sabihin nila na ng gugulo ang kingdom of Jesus Christ. Everything under a crazy and insane leadership na walang sa katinuan at wisyo ay pwedeng gumawa ng kabaliwan na hakbang para ipahamak ang mamamayan. Yan ang kagustong, gustong uh, yan ang kinatatakutan ko tama si Sir J. Hindi ganun kadali mangyari yan pero paghandaan natin yan. Kasi ang DABA will be the laboratory hmm. to become another, sabi ni S. Atty. Topacio, yung winarning ni Pangulong Duterte two months ago. Ang gobyernong Marcos na ito ay napupunta at nabubulid sa authoritarianismo rather than democratic exercise of governance. At tinandaan ko yun, at yun ang nakikita na natin ngayon. Thank you very much Ka Eri. Yes, Sakarin. Um Every time I come here, no, in Davao, um, even before pa no, nakita ko talaga yung mga Davaoenios, They're a cut above the rest. Pagpupunta ka dito, everybody follows the law. Everybody's ano uh, everybody's just so chill. You can leave your bag in Starbucks, walang go to the bathroom, you can leave your laptop there, nothing happens, no. And you might mistake them as parang pushovers, but they're not eh. You know, I'm a daughter of Mindanao. Pastor is a son of Mindanao. Duterte is a son of Mindanao. You don't know what Mindanaoans are capable of. No? So, um, to take us on, no? you must be some kind of stupid. No? Ang mababaw, hindi mo kilala ang mga taga Mindanao, hindi mo kilala ang mga Pilipino. Dinaanan na natin lahat ito. Alam na natin kung anong gagawin pagkaganito. No? So, I would always bet for the Filipino people. I would always put my bet on them. Thank you very much. Yes, Cardo? Yeah, uh, may dagdag lang yung sa pagpapalit ng mga liderato sa DCPO, sa uh, Police Regional Office din po. Kasi nga, uh, may mandate kasi sila that they're gonna get passed at all costs, dead or alive. Kasi nagbabantay po tayo dyan 24 hours, may mga footages po tayo, mga pictures po. Simula po yung nagpapalit-palit na sila. Beginning June 10 pala, marami po nagmamanman sa atin sa labas. At nag triple po yan, yung pag-announce ng bounty at yung pagpapalit ng mga officers, di CPO dyan. Aside sa mga nakaposting ng mga checkpoints na wala naman dyan, marami po alas dos na madaling araw nagja-jogging. May sumasakay ng taxi, hihinto doon sa, dyan sa paaralan sa drum, bababa, magja-jogging pabalik. May nagmamotor, hihintoan kayo, dalawa sila, mag-eyes to eyes kayo, walang sasabihin. Alis, they, they really intimidating us tinatakot po kami dito. May bigla lang sasakyan, sisigaw kayo, tatapunan kayo ng granada. Mga ganun. So, maghahasik talaga sila ng kaguluhan. Maghahasik sila. Guguluhin nila kami dito. Alam nyo na kung sino po ang may pakana po niyan. Meron po diyan, May home. Ngayon kami nakita. May, may homeless, palakadlaka diyan, Madumi yung mukha, pero yung, yung paa niya nakapedicure. Ay po nila lahat. May mga rider. Mga panda rider, grab rider may taxi driver, na memorize po namin ang mga mukha nila, eh, pabalik-balik, nagtatanong, may nagtatanong, may, may bentahan ba ng bisikleta dyan sa loob? Ito, po. yung mga sus very suspicious, may kumakain dyan sa Waxis Restaurant, bumibili sa 7-11, sa amin po yun, business po yun ng kingdom. Kasi, eh, envious eyes po sila, eh. grabe, nagigigil po sila sa mga kayamanan ng kaharian ng ama. Tapos, mga puti, mga itim, panay kuha ang video, tapos pag nilalapitan namin, we are not rude. Tinatanong lang namin. Sila pa ang galit. Then sila pa umaalis ka agad. Babalik na naman mamaya. Ganun po. 24 hours ko kasi kaming nakabantay po dyan. Nagpapadala po sila ng kahit sino-sino na lang po. Para po magmanman sa amin. And as what we said, we will stand our ground po. We will not even move an inch defending the kingdom property kasi pagmamayari po ito ng lahat ng kingdom citizens. Thank you po. Thank you, Brother Carlo. Um, this is my final question po para po sa ating panel. No? This is uh, uh, naging uh, bahagi ng panayam ni Katunin kaya Secretary Abalos. Sabi nito may panawagan siya